Good morning mga kaspero. Mag-baseball fishing tayo ngayon. Kasi lumakas na naman. Ayan, nakikita mo yung panahon mga kaspero. Ang lakas talaga, maulan, maulap, at mahangin. Pero dito sa lugar na kapanahan namin, medyo okay naman. Ulan lang yung kalaban namin. Kaya sana makarami tayo ngayong araw kahit masama yung panahon mga kaspero, para meron din tayong kita kahit maulan. So papunta na tayo sa spot. Kasama ko si Master Kevin, si Master Rex, si Kuya, si Master Godoy. Susunod mamaya sila ni Master Dani. Ayan, parang stop operation lahat ng activities ngayon mga kaspero, gawa ng malakas talaga. Witsot. Sakto lang. Ayan. Lula si Master X. Tapos ako. Ayan. Ayan. Pins pa rin tayo gamit. Nasanay na tayo sa pins mga kaspero. Ayan. Isang hangin. Simulan na natin ang bakbakan mga kaspero. After natin makapag warm up, meron agad nagpakita isang malaking pawikan mga kaspero. Ang ganda tingnan at parang napakabait niya. Ayan oh. Umikot pa sa atin mga kaspero, kaya yung ginawa ko, dumapa ako dahil meron akong nakitang isang good size na midnight snapper. Kaya dumapa ako mga kaspero para mas lumapit siya. Ngunit mas lumapit itong malaking pawikan mga kaspero. Ang ganda niyang tingnan no. Ayun no. Umiikot pa. Kaya tinitingnan ko hanggang sa paglingon ko, nandyan na pala yung isa sa unahan ko, isang pawikan. Bali dalawa sila mga kaspero. Kaya yung target natin na midnight snapper, panain na natin to para meron na tayong pang buena mano mga kaspero. At ayun, at pagkapana ako nito, ayan na pala sa gilid ko dumaan. Grabe ang amo mga kaspero. At syempre meron na tayong first fish of the day mga kaspero, isang midnight snapper or local name puyo. Ayan, puyo yung tawag sa amin yan mga kaspero. Napakataba ng isda na yan kapag sinabawan mo mga kaspero. Kaya okay na, meron na tayong buena mano kahit medyo masama yung panahon at maulan, nakahuli pa rin tayo. Kaya goods na ito para pwede rin pang ulam. At syempre kung may bibili, ibebenta na natin yan. Tapos kung ma-secured yung midnight snapper natin, nakapana ako dito ng isang batfish mga kaspero. Hindi na ako nakapag-open ng video gawa ng biglaan. Malapit na tayo, tsaka ko siya nakita. Kaya tinira ko na. Kasi pag nag-open pa tayo ng camera, baka marinig yung tunog at umalis. Sayang naman. At ito yung pangalawang isda natin mga kaspero, isang malaking batfish or GT rin, giant tublero. Ayan mga kaspero, yan, 150 din yung kilo nyan, kaya sayang, kunin na natin. At ito yung ikatlong isda natin mga kaspero, isang trigger fish. Ayan, pinala ko na kahit medyo malayo. At ayun, tinamaan pa rin mga kaspero. Napakalakas na ating bagong ginagamit na pana. Ayan, sinit up natin yan. Dating sling at kinonvert natin as inverted. Binilan natin ng head at pulley mga kaspero. At ito na yung ikatlong isda natin, isang titan or trigger fish. Mataba din ito ihawin mga kaspero. Ayan,
medyo may kalaliman nga lang itong dinadive natin. Gawa ng pag mababaw, wala na talaga masyadong isda, kaya kailangan nating lumalim para makahuli tayo. Around 22 meters yan pinanaan natin mga kaspeto. Tapos ganyan lang yung mapapana natin. Pero minsan may dumadaan din ng mga lalaki mga kaspeto. Habang nagpapahinga ako sa taas, nakita ko yung mga bait mga kaspero. Ang daming dalagang bukid, yung bigmouth mackerel, yung mga surgeon na maliliit. Kaya dumapa ako. Dahil itong lugar na ito, lagi akong nakakita dito ng king mac or tanigi. Ngunit hindi ko mapapana gawa ng laging malayo yung pagsalubong sa atin, kaya kahit habulin hindi talaga maaabotan. Kaya sa time na to, palingon-lingon ako sa gilid. Malay mo may dumaan na king mac sa ating unahan at mapapana natin. Ayan. At wala akong nakita, kaya nag-focus akong tingnan yung mga bait na yan. At pag nagtakbuhan yan, ibig sabihin merong maghahunt sa kanila. Kaya ayan mga kaspero, tinignan ko. At ayun, lumagpas na sa atin isang GT pala. Good size na, around 5 to 6 kilos yun. Sayang di natin napana mga kaspero. So sige lang, bawi na lang tayo next dive. After natin makapagpahinga, around 3 minutes na pahinga sa taas, at balik tayo ulit sa ilalim. Ayan, ambush style pa rin tayo. At dito tayo dumapa sa may gilid ng bato para hindi agad tayo mapansin. At nung dumapa nga ako, pagtingin ko sa gilid, meron palang GT mga kaspero. Ayun oh. Ayan, kaso lang bumalik na naman, kaya hindi natin napana. Sayang talaga. Dalawang GT na sana, kaso lang hindi para sa atin yun, kaya hayaan na lang natin mga kaspero. Babawi na lang tayo sa susunod na araw kung makita natin siya. Diyan lang naman yan sa spot na yan kung saan siya nagpapakita mga kaspero. Balikan na lang natin. At eto mga kaspero, grabe, pababa pa lang ako, around 5 meters o 6 meters pa lang, narinig ko yung mga tunog. At eto, napakaraming Brassy Trevally mga kaspero. Umikot talaga sa akin at medyo mabibilis nga lang sila. Iniisip ko makapag double shot ako dito, ngunit yung nangyari, wala mga kaspero. Sayang talaga. Siguro maabot ng 5 kilos yung iba doon or 6 kilos mga kaspero. Malaki na talaga yung iba, kaso lang wala talaga tayong napana kahit isa. At sa unahan mga kaspero, nag-dive ulit tayo kung saan nakita natin yung mga Brassy Trevally. At nag-ambush ako dito
malay mo may lumapit na mas malaki. At ito yung nangyari mga kaspero. Pagdapa ko, nakita ko yung dalawang Diamond Trevally mga kaspero palapit sa atin. Akala ko lalapit talaga, kaya nakaready na yung pana natin. At ayun mga kaspero, lumiko pa, kaya inangatan ko, hinabol ko, ngunit hindi talaga maabutan. Kaya hinayaan ko na mga kaspero. Sayang, nakaapat na tayo ng GT sana, pero hindi talaga para sa atin ang araw na ito. Kaya back to the surface tayo at maghanap ulit tayo ng mapapana natin. Meron tayong target dito, isang good size na peacock grouper. Nandun sa unahan mga kaspero, medyo may kalayuan lang. At ayun, try nating panain. At yun, ang galing umilag, hindi natamaan mga kaspero, sayang, pero okay lang. Naka 3 piraso pa lang tayo ng isda ngayon mga kaspero. Mukhang matumal talaga ang araw na ito. Anong oras na tayo nag-dive, pero wala pa rin tayong nahuhuling malaki. Pero okay lang, tiyaga pa rin. At eto, pahapon na mga kaspero, po 4:30 na ng hapon nag-start kami mag-dive. Halos 9 AM in the morning. At eto, alas 4:30 na, wala pa rin tayong malaking nahuli. Kaya dito sa spot na to, lagi ako nakakita ng isang malaking GT at saka mga midnight snapper. At sa time na to, yung nakita ko dito, napakalaking Buffalo Emperor mga kaspero. Ayan, palapit na sana. Ayan, nakaready na yung pana natin, ngunit sobrang layo niya, out of range mga kaspero. Hindi natin pwedeng panain, baka hindi tamaan. At kung tatamaan man, hindi tatagos yung pana natin. Medyo malayo talaga, kaya hinayaan ko na mga kaspero. At ayan, naghintay pa ako, kala ko babalik, yun pala hindi na. Sayang talaga. Sige lang, pawi na lang tayo next dive mga kaspero. Sayang mga kaspero, ang dami nating nakitang malalaking isda, ngunit wala tayong napana. Pero okay lang yan, hindi araw-araw ay may huli. Minsan naman may huli din, pero konti. Tulad nito, konti lang talaga yung nahuli natin. Halos 3 piraso lang yung napana ko. Pero sila Master X napana din, kaso maliliit lang talaga. So bawi na lang tayo sa susunod nating dive mga kaspero. At syempre magsha-shoutout tayo, gawa ng matagal na tayong hindi nakapag-shoutout dahil bibihira tayong makapag-upload, gawa ng malakas yung hangin at maalon sa lugar namin. Kaya eto, shoutout tayo ngayon mga kaspero. Shoutout kay Rad Makaraig from Mindoro. Ayan, kay Sato Pipi from Binondo, Manila. Ayan, shoutout. And then kay
Gelben Monte from Dinagat Island, Tubahon Malinaw, ayan, shout out. Kay Giovanni Tiaga from Santa Fe, ayan, shout out. Kay Pilayo Hilito from Boracay, shout out po. Kay Hilito family dyan, shout out. Kay Tata Hiller, San Jose Occidental, Mindoro, ayan, shout out. And syempre kay Alsaidi Rachel from Tawi-Tawi, ayan, shout out. QQ. And Eric Jimenez, ayan, shout out. And then kay Rosel Bantang and Ernesto Bantang, ayan, yung spero natin dito sa Aklan din, sa part lang siya ng Nabas, mga kaspero, shout out kayo dyan, ingat po. And then kay Joseph Di Castro ng Calapan, Mindoro, shout out din. And kay Doc Salamat from Marindoque, ayan, shout out po sa mga spero ng Marindoque. And then kay Rooney Alpas, ayan, pa shout out idol, shout out. Kay David Alboreta and Ricky Ampong from Cananga, Leyte, ayan, shout out. And kay Danilo Adalin and Chuds Prince Adalin from Santa Rosa, Nueva Ecija, ayan, shout out. Kay Glenn Tan, ayan, shout out. And then kay Domingo De Jesus from Mataas na Kahoy, Spiro, ayan, shout out. And syempre kay Johnny J Kabuhakhak from Lawang Bato, Caloocan North, ayan, shout out po. And then kay Bejok family from Carmen, Sebe, ayan, shout out. Kay John Lloyd Samar from Bantod, Boracay, ayan, shout out. Kay Agyas and Balancar family from Katipunan, Zamboanga del Norte, ayan, shout out po. And then kay Ronald Gregorio, ayan. Kay Romnick Mariano, shout out. And then sa Bautista family from Lipa, Batangas, ayan, shout out po sa mga taga Batangas. Kay Ed Castro from Ilocosor, ayan, shout out po kayo. And then kay Oliver Baliao, ayan, shout out. Kay Boboy Villaruel from Look, Tablas, ayan. So shout out po sa lahat ng ating mga solid subscriber sa Tablas, Romblon. Lahat po ng mga solid subscriber natin, kung saang lugar man kayo, sa mga silent viewer natin dyan, shout out po sa inyo. Maraming salamat po sa walang sawang pagsuporta and hindi pag-skip ng ating mga ads, mga kaspero. Malaking bagay at malaking tulong yan sa katulad namin na small YouTuber lang, mga kaspero. Ayan, maraming salamat po. And wait lang, hindi pa tayo na shout out, mga kaspero. Shout out nga pala sa kay Sir Bobby Gaba and sa pamilya niya, shout out po. And of course kay Sir Bon Tasio at saka sa pamilya niya, sa mga bata, ayan, shout out po. Ingat po kayo lagi dyan. At maraming salamat sa mga tulong na binibigay nyo sa amin, mga kaspero. Ayan. At hanggang dito na lang. At hanggang sa muli na upload natin, mga kaspero. Bye bye.